Magandang umaga at ang kapayapaan ng Panginoon mapasa inyo mga kapatid. Babasahin natin ngayon ang unang Samuel sa kabanata ah, 22. Ah, dalawa Narito si Pastor Jason upang magbahagi sa atin sa ating morning devotion. So kahapon sinabi natin na sa gitna ng panganib naroon ang pabor. So ngayon naman ay uh, tatalakay natin na, na mas matindi ang pang panganib, mas matindi ang pabor. So dito sa chapter 22 si David ay naharap sa mas matinding panganib. So So doon sa chapter 19 na pagdesisyon na ni Saul na patayin si David. Kaya si David ay tumakbo pa para sa kanyang buhay at tinulungan siya ng kanyang asawa at pumunta siya kay Samuel sa Rama. At uh, pumunta siya upang makipagkita kay Jonathan. At kahapon uh, sa chapter 21, nakipakita siya sa paring si Ahimelech. So doon sa uh, lugar ng Nob, kung saan si Ahimelech ay naroon. So chapter 21 verse 1 ay napaka-espesyal para sa akin. At ang paring si Ahimelech, ay tinanong si, Nab tinanong si David, bakit ka nag-iisa? Bakit wala kang kasama? So, napagtanto niya dito na habang siya ay tumatakbo para sa kanyang buhay, mas nakakalungkot. Sa chapter 21, wala siyang pagkain. Na naalala natin ba dito? At dito, pupunta tayo, tayo ngayon sa chapter 22 at masumidi ang panganib na kanyang hinaharap iniisip ko na ito ang pinaka uh, worst case scenario ngunit dito makikita ma natin na kung mas matindi ang panganib sa makatuwid mas mas matindi ang pabor ng Panginoon. At puwede natin sabihin na ang kanyang working career ay bumagsak sa paningin ng mga tao. Ang ang kasikatan ni David ay yeah, bumagsak. O pwede nating sabihin na siya ang ang most wanted na tao sa buong buong bansa. Tama? So siya ay tumakbo at tumakas para sa kanyang buhay hanggang sa hanggang siya hanggang siya ay nagkunwari siya ay baliw So pumunta siya sa ya yeah, sa bayan ng mga Pilisteo sa Gat ito ay ang tahanan uh, ni Goliath. So, nawala na siya sa tamang uh, uh, katinuan. Ang, ang naisip niya lang ay tumakbo at tumatwo sa, sa kanyang buhay palayo kay Saul. So, kung titingnan natin, mas sumisidi ang panganib para kay David. Ngunit dito sa chapter 22 verse 1, mula sa God, tumakas si David at nagtago sa kuweba ng Abdullah nabalitaan ito ng kanyang mga kapatid at ang kanyang buong pamilya kaya sila ay nagpunta roon at sumama sa kanya verse 1 ng chapter 22 ang kanyang mga kapatid naalala natin na ang kanyang mga kapatid ay uh, pinagalitan siya nung siya ay bata pa ngayon ang kanyang mga kapatid ay uh, gustong makasama siya ang kanyang mga nakatandang kapatid ay sumunod sa kanya. At si David ang pinakabunso, hindi ba? So ngayon, nakikita, nakikita ng, na sinusunod nila si David. So mababa, ma na, ma, ano, mapagtanto natin dito na gusto rin patay ni Saul ang kanyang mga kapatid. sa sa maraming beses na hindi mag uh, hindi tayo nag-ugnay sa ating mga pamilya katulad ng pagkikilala natin sa ating mga kaibigan sa labas. Ngunit dito nangyari ito kay David. Kung titingnan natin sa labas ay um, naging mapanganib ang kanyang buhay ngunit sa sa relasyon sa kanyang pamilya ay nagiging mas malapit sila at sa mata ng panginoon ito ay maganda ito ay mabuti at uh, sa panahong ito kasama niya ang kanyang ama at ang kanyang mga kapatid so ang buong ang buong pamilya niya so maging ang kanyang mga tiyo tiyo ang lahat ng kanyang mga pamilya ay um, um pumunta sa kanya naging kasama niya doon sa kweba. So ang pressure sa labas ay mas tumitindi, ngunit sa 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 loob ng kanyang pamilya ay mas nagiging malapit sila at nagiging mas malakas. So nararamdaman niya ang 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 support at pag uh, yeah. So dito makikita natin na sa na sa eternal ay mas nagiging mas maganda ang samahan nila ng pamilya eh, dalangin natin sa Panginoon na maintindihan natin ito. Ma maaring sa certain area ay nakikita natin hindi maganda. Ngunit wag natin ito on ang ating mata sa problema. How come na sinasabi natin na ikaw lang at wala ka tagasunod? At ito minsan ang uh, tumatalo sa yung sa yung isipan at hindi ka na makakalabas ngunit dapat mo makita na ang na ang mga ang pamilya mo ay kasama mo mga mga tao kasama so ito ay uh, isang ma, mahalagang bagay ito hindi pwedeng mawala so sa labas parang na, nakakatakot ang panganib ngunit uh, sa loob ng kanyang uh, pamilya mas nagiging malapit sila number uh, verse 2 sumama rin sa kanya ang mga inapi, pati ama nakasalubong sa ut nakalubog sa utang ang mga hindi nasisiyahan sa kanilang pamumuhay ang lahat ng itoy umabot na apat na raang lalaki na siya at siya ang ginawan niyang pinuno so walang sumusunod sa kanya siya lang mag-isa di ba ngayon dito naging uh, naging uh, pangulo siya ng apat na raang lalaki So, it depende kung paano natin tinan ang buong pangyayari. So, napakadali na, na, na tumakas kung ikaw lang mag-isa, di ba? Ngayon, me, meron ka ng apat na raang lalaki na, <laughs> tumatakas din kasama mo. So, madali kayong makita kapag ganito karami ang nagtitipon, di ba? So, saan nanggaling ang apat na raang mga lalaki ito? So, ang sila ay mga inaapi, sila ay naka, uh, sila ay nakalubog sa mga utang. So, yeah. So sila ay uh, maraming mga yeah, maraming mga suliranin sa buhay. So hindi sila nasisiyahan sa kanilang wala kasiyahan ng kanilang buhay. So emotionally, ang mga taong ito ay uh, yeah, distress. So, emotionally, ang kanilang ma-emotion ay well, hindi maganda. So, wala na silang pag-asa. So, sinasabi nila, Sundi, bakit hindi tayo sumunod sa, sa, kay David? Baka may daan pala kung paano sa solusyon na ating mga problema. So, si maring inisip nila na uh, hindi uh, naman ako tanggap so, so bak so bakit hindi ko so, so, uh, ako sumunod kay David baka meron akong uh, yeah merong uh, pag-asa para sa akin so, so maring ang iba sa kanila ay uh, yeah, mga scams sa, sa society ito mga in, mga uh, tinakwil ng society so so sila mga inapi ayaw tanggapin ng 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 society so, sa so makatuwid si si David ay narap sa sa matinding panganib at ngayon ay sumama pa itong mga apat na ang tao mas makikita sila ng mga sundalo ni Saul at mari silang ay uh, mapat, mapatay Ngunit itong uh, apat na raang mga taong ito ay naging core group ni David nung itinayo niya ang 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 kanyang karian. So sa kamay ni David, itong apat na raang lalaki ay nagiging magigiting na mga sandalo. So ito ay nung si David ay, ay tumatakas para sa kanyang buhay, sila ay naging magkasama sa panganib man at sa hirap. So so para sa tao ito ay ang kanyang sitwasyon ay mas um, nanganganib ngunit spiritually sila ay uh, yeah, umaa uma lumalakas so sila ang naging target ng uh, sundalo ng gobyerno So, naisip ni David na mara maraming maaring matagal pa ang kanyang pagtakbo para sa kanyang buhay kaya ayaw niya din idamay ang kanyang ayaw niya idamay ang kanyang pamilya kaya siya ay pumunta sa hari ng Moab para pa pakiusap na i i ilagay doon ang kanyang pamilya. Bakit pumunta siya sa Moab? Dahil sa ang kanyang lola na si Ruth ay isang uh, Moab Moabita kaya nga pina ito ang aking iniisip dito kaya nakiusap siya na pabayaan muna uh, at ilagay ang kanyang ang kanyang mga magulang sa mo uh, at dahil sa uh, gusto niya itong uh, uh, mga sa kanyang sil uh, So ipinakiusap ko na pabayaan mo muna rito sa Moab ang aking mga mag magulang hanggat hindi ko tiya kung ano ang gagawin sa akin ng Diyos. Ito, verse 3, itong sinabi niya sa hari ng Moab. At dito sa verse 5, sinabi ni Propet Tagad kay David, huwag kang manatili rito, magpunta ka sa sakop ng Huda, sumunod naman si David at siya pumunta sa kagubatan ng Heret. So, saan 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 nang nanggaling itong propetang sikat <laughs> so bigla na lang dumating ang ang propetang ito at naging tulong para kay David so ito ay mula sa Panginoon ah. kung kailangan mo ng tulong ang tulong na galing sa Panginoon ay uh, darating kung kailangan mo ng tulong ang, ang tulong ng Panginoon ay naroon so kung so it na so na solusyon na ba ang problema hindi ito pa lang ang simula ng kanyang ay ang kanyang pa, a, pagtakas ngunit kung titingnan natin ng mas malapit mam, makikita natin na ang Panginoon dito ay pinapangunahan si David ang Panginoon ay hinanda niya ang pagtayo para sa karian ni David. Ang kanyang mga sundalo ay nandun at ang propetang si God ay nandun. So, sa bawat hakbang, pa isa, ay pinangunan siya ng Panginoon kahit na siya ay tumatakas para sa kanyang buhay at sinasabi siyang isa kriminal. Ngunit ma, mas matindi ang pabor at, uh, niya, na natatanggap niya sa, sa Panginoon. Ngunit paano naman si Saul? tingnan natin verse 6 nabalitaan ni Saul kung saan nagtatago si David at ang mga kasama nito nakaupo siya noon sa ilalim ng punong tamarisko tamarisko sa ibabaw ng isang burol sa hawak niya ang, ang kanyang sibat at nakapaligid sa kanya ang kanyang mga tauhan si David sana ang ang yeah ang hawak ng kanyang mga sibat ngayon siya na ang tagahawak upang hanapin si David kung saan si David verse 7 and 8 ah dito ini-express kung paano ang nararamdaman ni David sa sa oras na yun ah ito pala ang nararamdaman ni Saul hindi si David so sinabi niya dito sagutin niyo ako sa itatanong ko sa inyo, mga binhamita So dito uh, pinapalibutan siya ng mga taga binamita So siya ay nagtitiwala sa sa kanyang mga sa manyang, mga, mga katribo. Si Saul ay mula mula sa mula sa tribo ng uh, Binamita. Sinabi niya dito, bibigyan ba kayo ni David na, isa, na kahit isang pirasong bukid o basan gagawin ba niya kayong mga opisyal ng kanyang hukbo? Sinasabi ni, Sa Saul dito na ako lamang ang makakabigay sa inyo ng mga bukid o obasin. Ako lang ang pwedeng gumawa sa inyo ng mga opisyalis ng mga hukbo at sundalo. So, basically, pag sinabi natin this, basically speaking, si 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 Saul ay naging anti-Kristo ang kanyang um, hukbo niya. So, si si talagang gusto niyang patayin si David. Si Jesus ay nakaupo sa trono ni David. So, so dito si David ay nagsisignify ng political system, political na sistema ni Kristo. So paano uh, nag nagtatrabaho ang ang Antikristo sa pamamagitan ng pera, uh, mataas na posisyon, impluwensya. Eh yeah, hila niya ang tao papunta sa kanya, ito ang ginagawa ng Antikristo. Sinasabi niya dito sa verse 8, Hin, bakit hindi kayo nakikipagsabwatan? Bakit kayo nakikipagsabwatan sa kanya laban sa akin? So dito sa verse 8 ang state ng pag-iisip ni, ni ang klase na pag-iisip ng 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 isipan ni Saul ay uh, hindi siya nagtitiwala sa mga tao ngunit ang kanya lang ay ang mga binamita ang kanyang sariling uh, mga tao. Ngunit dito iniisip niya din na kahit ang kanyang mga katribu ay nakikipagsabwatan laban sa kanya. So, so, maring inisip niya tao, bakit? So, hindi, hindi, niya, hindi siya nagtitiwala sa kanyang mga kasariling uh, bayan. Bakit isa man lang sa inyo'y walang nagsabi sa akin tungkol sa kasunduan ng, ng anak kong si Jonathan at ni David? So dito, nararamdaman niya na siya nag-iisa. Piling niya siya ay uh, At dito makikita natin kawawa si Saul. Bakit isa man lang walay nakapagsabi sa akin tungkol sa pagkikisa ni Jonathan kay David laban sa akin? Verse 8 mga kapatid, Makiki makikita natin yung, yung damdamin ni Saul dito. Kung ano ang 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 kanyang uh, sa loobin mabak natin na hindi din maganda ang kanyang mga inisip so sa simula <coughs> ay na, uh, iniisip niya na si David ang uh, panganib sa kanyang karian ngayon iniisip niya na nas, ang kanyang anak na si si Jonathan na na nilason ng ng Panginoon uh, nilason ni David ang isipan ni Jonathan Inisip ni Saul na yeah, walang walang man lang nagsabi sa akin, wala man lang nakipag-isa sa akin. Wala lang sa, ni isa sa inyo na naging tapat sa akin. Ito ang naisip niya. Walang man lang nagmalasakit sa amin. Ito ang sabi niya. Walang nagsalita sa akin. So, napakalalim na kanyang kalungkutan dito sa verse 8. Ang kanyang, um, yeah, di, siya ay desperado. So kawawa ang <laughs> ang kalagayan ni Saul dito. N sa ganitong mga kaisipan. At verse 9, sumagot si Doeg na isang yeah, taga idum Edom, Edomite, isa sa mga tauhan ni Saul. So sinabi niya ang sikreto na nakita niya si David na nagpunta sa Noab at, at tinulungan ni Ahimelech. So sumang Pinatawag ng hari si Amelik at lahat ng kasambay nito na pawang mga pari sa umarap sila sa hura. Tinawag ni Saul si Amelik at sinabi. So sumagot si Amelik, hindi po ba si David ay manug manugang ninyo? Hindi ko alam kung ano ang problema sa inyo. So napaka-reasonable na sinabi ni, ni Ahimelik, sino sino ba ang mas nakakaalam sa palasyo sa sa pamilya ng hari sino ang nakakaalam na si Jonathan ay nagkaroon ng kasunduan kay David ay sigurado ako na si Ahimelech ay walang uh, walang nilalam uh, walang kaalaman lang sa mga nangyari ngunit Si Saul ay hindi naniniwala kay Emily. Sinabi ni Saul, Mamatay ka ngayon, Emily, pati ang iyong buong kangkan. At inutosan niya ng hari ang mga tauhan na malapit sa kanya. Patayin ninyo ang mga pare ni Yahweh. Verse 17. Kasabwat sila ni... Ngunit ayaw sumunod ng mga inutosan sapagkat natatakot silang pagbuhatin ng kamay ang mga pari ni Yahweh. Kaya si Doek ay inutosan ni Saul, Ikaw na ang pumatay sa kanila. Sa verse 18. So si Saul ay naging mas masama kesa dati. Sa isang labanan, siya ay nagsumpa. Sa isang labanan, siya ay nagsumpa na walang kakain. At uh, ang kanyang anak na si uh, Jonathan ay kumain ng isang pulot gusto niya nang uh, patayin ang kanyang anak ngunit sinabi ng mga tao hindi at sinabi niya okay sige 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 hindi ko na napapatayin uh, si Jonathan siya ay takot sa mga tao sa pan sa panahon na iyon ng ngayon sa, sa nangyari dito ang ang ang, ang kanyang mga sundalo ay hindi sumunod na patayin ang mga pare. ngunit eh, talaga ininsist niya na pat patayin ang mga pari. So makita natin na naging mas bayulente siya, mas naging masama. At tumigas ang kanyang puso. At naging mas masama. So sila ang mga sundalo ng ng hari. Ngunit, hindi niya rin pinatay ang mga ang ang ang, ang mga ang, ang mga kanyang mga sundalo na ayaw ayaw um, sumunod sa kanyang utos hindi ba ito ay isang pagtataksil so nung nung panahon na gusto na patayin ni ni Saul ang kanyang anak na si Jonathan uh, nagsalita ang mga uh, pinuno na wa, wag nga patayin uh, si Jonathan ngayon dito ayaw patayin ng ng kanyang mga sundalo ang uh, ayaw sundin ng kanyang mga sundalo ang kanyang utos na patayin ang mga pari. So siya eh, naging mas matigas ang kanyang puso ngunit siya mas naging mas mahina kaysa dati. So sa isang banda, nais niyang patayin ang mga hari ng nob, ngunit hindi niya din kayang uh, uh, bigyan ng parusa ang, ang mga sundalong inutusan niya na ayaw sumunod sa kanya. So na, mas, nagiging malala ang, ang kanyang kalagayan. So, malala, alam natin, mababasa natin, maintindihan natin ito ng klaro habang binabasa natin ang, ang, ang istorya at makikita natin kung ano ang ang niya yeah, ang nangyari sa na ito na ang pang nasiyawi ay kasama ni David. Ngunit sa pan, sa, sa panahong ito, maring hindi pa naintindihan lubos ni David kung bakit nangyari ang mga bagay-bagay. At hindi niya alam kung ano ang napag-usapan ang, napag ang nangyayari sa Gibeah. Ang ang nalaman niya lang na si Abiatar, ang anak ni Ahimelech ay pumunta sa kanya. Yeah, at dumulog sa kanya. sa makatuwid, si Abiatar ay ay pinotektahan niya si Abiatar at nakatanggap siya ng klarong mensahe mula dito. Ang mensahe na sakay sa kay kung sino man ang nais magprotect kay sa kanya kay David sisirain ni Saul ang buong lungsod so mas tumitindi sumisidi ang pangalib na ang buong bansa ay nagkaroon yeah, ng, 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 distansya kay David so so mas lumawak at tumataas ang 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 panganib para kay David nga sinumang tutulong sa kanya ay papatay ni Saul. So parang siya ay nasa uh, deadlock sa isang dilemma. Ngunit dito sina, sinabi na Panginoon na, sa pamagitan ng propetang si Gad na pupunta siya sa sa lupain ng ng Huda wag kang umalis sa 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 lupain ng Huda. Ngunit dito makikita natin sa isang banda na kung sino man ang tutulong sa kanya ay pinapatay. So ang buo, ito ang sitwasyon ni David. Ang buong bansa ay ay ah uh, uh, yeah kalaban niya. So masumi ang kanyang sitwasyon na sino man maugnay sa kanya ay nanganganib din ang buhay. So wala siyang natanggap na tulong. Kanino man dahil ang tao ay takot. So ang mga taong ang mga taong pumunta sa kanya ay mga taong tumatakas din sa kanyang buhay. So na, sila ay umaasa na yeah, mayroong solusyon. So yan ang ang ang, ang overview ng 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 sitwasyon nila. So si David ay mas nat, nasa matinding uh, panganib at nunit na pagtanto din natin at napansin natin dito na ang kanyang ang mga kapatid at ang buong pamilya ay sumama sa kanya at ang kanyang mga magigiting na mandirigma ay sumama sa ang propeta ang ang propeta, ang pari, yeah, sila ay nagsama sama at ang hari. Ang inanoint na hari na hindi pa naupo na sa trono at narito si propeta si Gad at si Abiatar, na anak ng pari na na nakatakas sa kamay ni Saul. Makikita natin dito na unti-unting nabubuo ang kaharian. Ang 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 sitwasyon ay mas nagigi as ay mas nag-improve. kapatid, habang binabasa ko ito. Ang sitwasyon ay ya uh, na, yeah, nagiging mas uh, pabor para kay David. Ang pabor ay mas uh, lumalakas. Uh, Admit kung sabihin natin bakit Bak paano niya malaman ang mga lahat ng ito? So si David, hindi niya alam ang buong pangyayari, ang kung pa paano naggumagawa ang Panginoon dito. So so hindi niya nakita ang, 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 mga bagay na ito na narito na sa akin si propetang God, ako ang inanoint in in na hari at narito din ang isang pari na kasama ko. Hallelujah. Magtatagumpay ako hindi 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 niya alam ang mga pangyaring ito. At maring inisip niya na, ng ang propetang si ay pumunta sa kanya at sinabi na pumunta siya. At ang, ang aking mga kapatid na dati-dati ay pumunta sa uh, ayaw nila akong tagapin ngayon ay kasama na kasama ko na sila. So, Ngunit, an, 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 bakit nandito pa? Itong mga apat na pong kasama ko na puno ng problema. So, maaring inisip ito ni David. At sinisip niya, oh, sige, susunod, kasama ko ang mga ito at uh, papatibayin, palalakasin namin ang isa't isa. So, So, maring ito ang iniisip ni David. Kunti lang kanyang nalalaman sa mga pangyayari. Ngunit dito nakikita ng Panginoon ang lahat. Hindi sh ang lahat ng sitwasyon ay nasa kanya. So kailangan nating uh, pagtiwalaan ang Panginoon sa lahat ng sitwasyon dahil alam niya ang sitwasyon. So dito dumating bigla ang propeta. Ito iniinda na ng Panginoon at ang Panginoon ang siyang naghanda ng lahat at gagawin niya niya ang kanyang mga sinasabi. Sa aklat ng Pilipos sinabi niya ang siyang gumawa ng isang mabuting bagay ay matapat na tatapusin niya hanggang sa dumating ang araw ni Jesus. so dapat nating makita ang mga uh, uh, palatandaan ng Panginoon ang mga bagay na ibinibigay ng Panginoon sa atin so ito ang marka ito ang ang, ang simbolo ng presensya ng Panginoon na ang Panginoon ay tumutulong sa atin, maring mapanganib ang sitwasyon mo at ang makairapan mo ay ay mas nararamdaman mo sumisid. Maring hindi mo nakikita ang, ang buong ang ang buong uh, pangyayari, buong larawan. Ngunit sa lahat ng ito ang biyaya ng Panginoon ay mas tumitindi na pumitindi. Maring tulungan tawa na tayo na Panginoon dahil sa mas sumitsidi ang pangyayari, ang sitwasyon, mas nagiging masidi ang pabor ng Panginoon. Maraming salamat sa ating pakikinig. Amen!